Timbog ang 47 anyos na tricycle driver sa ikinasang drug by bus operation ng pulisya sa Barangay Carmen East, Rosales, Pangasinan. Kinilala ang sospek na residente ng Barangay Pulay sa bayan ng Villasis. Nasamsam sa sospek ang 6 na pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuuang bigat na mahigit 6 na gramo na may standard drug price na 44,200 pesos. Ayon sa pulisya, itinuturing na isang high-value individual ang sospek na masusi umanong minanmanan ng mga operatiba dahil sa mga illegal nitong aktibidad. Naaresto natin itong suspect pagkatapos niyang pagbentahan ng isang pakete ng hinihinalang shabu, ang ating pusher buyer. And after that, nakumpiska natin from his possession yung 5 pang pakete ng hinihinalang shabu. Matagal nating minanmanan nito, ilang araw, ilang gabi rin para magpositibo itong operation natin. As of now, inaalam pa namin kung sino yung mga source niya and sino yung mga parokyano niya. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang sospek na mahaharap sa kaukulang reklamo. Ayan, tuloy-tuloy pa rin po yung mga pagkandak natin ng anti-illegal drug operations dito sa ating bayan upang masugpo ng tuluyan yung ating problema sa illegal na droga sa ating bayan. Kung may impormasyon na kayong nalalaman, huwag po kayong mag-atubili o matakot na isumbong dito sa ating station para ma-actionan po agad yung mga illegal drugs na yan at iba pang mga illegal activities sa ating bayan. Sa Santa Maria, Pangasinan, arestado rin ang 60 anyos na lalaki matapos mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang search warrant operation ng pulisya sa Barangay Poblacion West. Kinilala ang sospek na isang helper na residente rin ng nasabing lugar. Nasabat sa sospek ang 14 na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umani shabu na tumitimbang ng 8 gramo at isa pang sachet ng umani shabu ng tinatuyong dahon ng marijuana. Aabot sa mahigit 55,000 pesos ang kabuuang halaga ng mga nasabat na droga. Nasabat din ang samut-saring mga drug paraphernalia. Ayon sa pulisya, dati na rin umanong nakulong ang sospek dahil rin sa pagbebenta at paggamit ng illegal na droga. Actually sir, itong suspect natin ay matagal nang minamanmanan dahil sa mga report sa kanya na may mga bumibili ng illegal na droga doon sa bahay niya. Bali, doon po kalimitan yung iba-ibang tao na nakikita. Kaya yun ang dahilan kaya nag-apply po kami ng search warrant, sir. Mahigpit naming pinapatupad yung pagsugpo sa mga illegal na droga para sa kakabuti ng ating kabataan, lalo na dito sa bayan ng Santa Maria, sir. Nasa kustodiya ngayon ang pulisya ang sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Huwag po tayong mag-atubiling isuplong sa amin yung mga may gawaing ganito, nagbebenta ng droga, sa gumagamit ng droga para sa ikakabuti ng ating bayan at para sa kinabukasan ng ating kabataan. Lester Narag, Balitang, Solid North.